tagdaakit sa bago pang mata. Oh my God! Miss Universe na! What's up guys? This is Jovial Style. That's J-O-M-I-E. Hapit na! Hapit na! Hapit na! Yeah! Laban ni mo, Catriona! Laban ni mo! Laban lang dyan ni mo, Day! Laban, Day! Laban, Day! Para sa Pilipinas, Day! Laban, Day! Laban, Pilipinas! Semi-finalists from Africa and Asia Pacific. Still in the running is Philippines. Paminaw! Laban, Miss Philippines, oy! Hashtag Miss Philippines, bring back the crown! Wala na akong pakisoban, may bala kayo dyan! Guys, kanina pa ako naiinis kasi hindi minimension na mga host in Philippines! Guys, nalulubat na ako! Oh my God, nalulubat na yung camera ko! Nalulubat! Philippines! Philippines! Magdiwang! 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 Diyos ko, kadali! Huwag ko na ready! Final 3 na! Kadot lang! Palihog lang! Nalagpot ako kamera! Nalagpot ako kamera! Number 1! Top 3 na, guys! Top 3 na, guys! Boy, palihog lang! Kung dili makadawag ang Philippines, magpaupaw, Diyos ko! Magpaupaw ko! Kung hindi, Tagalog to ha, para ito talaga yung kondisyon ko. Kung hindi mananalo ang Philippines, magpapakalbo ako lahat ng buhok dito, lahat. Magpapakalbo ako, palihog lang. Guys, ako na isa dito. And then, for the past 2 years na nag-react ako na Miss Universe, kasama ko yung pamilya ko. So right now, tatawagin ko nila sa Tagalog ko yun. Ang patpag yan ang Tagalog ko. Makadaog na lagi tao, oy, uwian na, oy, pack up na, daog na tayakan na ng corona, ni man. Pack up na, oy, uwian na, oy, daog na, oy, Catriona na nadira. Sukuan na ako, oy. The new Miss Universe. Philippines! Pakap na po ka! Pilipinas! Magdiwang! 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 Daog na! Uy, isa si Abing akong nalabay! Buta Jorwin! Bidog na kami! Catriona Gray, I love you so much. You make the Philippines proud. Yes! Fort proud! Philippines, let's go! Now I'm gonna come up in here.